love! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, samahan niyo ko mga ka-friends. Pupunta tayo sa Danao City, Cebu. Magde-deliver kami ng unit sa somewhere there, sa isang company na isa sa mga malaki na company dito sa Cebu. So, i-deliver namin yung boom truck. So, kasunod namin yung boom truck. Kita nyo. So, we're going there na mga ka-friends. Almost 1:30 p.m. Tara ang driver. Tara ang driver loyo. I-demo nila mga ka-friends yung boom truck, how to operate. This is how to operate mga ka-friends boom truck. Balo mo gamit sa boom truck ang des. So first time ba nila? Or na-adjud na balo? Sa buka po na din. Sila mo ko lang aling kasi kami kitikuan ang naging. Pwede na dyan si
nakabalik, Ma'am Jess. Kaya busy kayo sino. Actual niya mo. We're going home, back home. We're done. We're done, we're done. So, yun lang po muna mga ka-friends. Thank you so much for watching. Please subscribe sa hindi pa nakapag-subscribe. Click and share my videos. So, that's all. Thank you. God bless you everyone. And have faith always ni God. Bye-bye. See you in my next vlog.